Talunggay! Hoy! Ay! Tandidi! Achacha! Kana! Agay! Tawag na lang ko ninyo, Barbie. Just call me Barbie. Parang tinawag akong pangalan, Bartolome Jr. But my surname is Bartolome Jr. Oo na. Bayot na kung bayot. Yes. I'm a Barbie girl and you're a rugby boy. Taga-SIR, Phase 1 ng Dakbayan sa Davao. I'm from SIR Phase 1, Davao City. Dili pa rin sa mga bayot, mahilig ko o mga events. I'm not the kind of gay like many lesbian here is like event, any kind of event, eventually and eventually. Mas ganahan ko nga ako mahimong organizer sa mga search. Apan di ko kahibaw mo gupit o mo make-up. Yes, that's true, but I like shopping. I like shopping always. Day and night, I like shopping. You want shopping? I like me too. I like it. Best friend na ako, talagsaon lang pod. Kay usa siya katomboy. I have a best friend. You know, he's Toblerone. Apan luyo sa among panaglahi, kay bayot ko tomboy siya. Suod kay ming duha. We're different, but we're very close because she is lesbian and I'm gay. It's very different and very difficult. Apan, wala ka na nahimong babag para mahimo ming managsuod na higala. Yes, that's true. That's true. We're friends, and there's a lot of irresponsibility and trials in our lives, but we're friends again and again. Di magig kalikayan. Dolanday nga na mga pagsulay sa inyong panaghinigalaan. There's a lot of trial of my of our relationship with friends. Yes, that's true. Many temptation and hurt me not. She hurt me not. Yes. To tell you honestly, I'm a gay, but you know my hair is falling down. I like it. Daghan akong nahimong mga kekeru kaniadto. I have a lot of cakes, boys. Apan isa ra ako na inlaban, si Buloy. To tell you honestly, I'm in love to Buloy. Because this Buloy is a hunky, and his shoes is white, and fitting pants. Nagkaila mi ni Buloy sulod sa usa ka gym. Yes, we met Buloy inside of the gym. He is a barbell. It's Captain Barbell like that. Og dito na nagsugod. Ang kat doon sa kong And this is kinabuhi. the story of the stagnant of my life. O iriri, ang naitabo. And this is what happened.
ko ito kuwali Jonathan ba? Kali si Jonathan yun kay... Maglakot ko kay... Doon ko ang agi ato, tapos... Ano siya uyab na yun, nagkakayo na sa Jensa, napagin dito sa Kwan, Panabo. Naglakot ko, Nakasakyan ko sa iyang motor niya. Naglakot ko kay katunglas na magsakyan, nalasmagan yung taxi. Naglakot ko kay kada sakay na ko sa iyang Kwan, iyang rider niya, kay ako may pipilit matumilon niyang motor. Hindi mo gusto ko itong 100, kaya gusto niya, iportag yun. Mauna! Buka rin mo gamit yung motor ko, tanawa! Taon man nato na, Bing. Taon man ako nga, sa igugma maguguha ng Jonathan sa inana na siya. Kadunay mong crush yung mga babae, biya, sabi na ito. Kasuman to. Anak ka. So, crush yung mga pulis, nga babae. Wala na to. Kubo. Kasi asa to si April. Wala pa to. Ano si April? Layo na yung kamay. Pero kay Kondre ka man. Bisag gipasakitan na ka, bisag na kayo mga kagahapon, pero murag yan kagwa. Ako kay maglagot si Jonathan kay. Maglagot yung konton Jonathan kay. Kanang, ingon ko nga, 100 lang atong ikuan, babe. Nya, mingon siya nga, kuan na ipurtag daw kay. Mas dito tayo ipurtag kay. Pag long run daw, hinay rin daw ka yung motor, pero talaga na ako na, nas magalin. Bigla na, kasi na sa turin, maglagot yung kuan na niya ba. Magpapost-post na ba na yun? Magpapost-post na ba sa Facebook? Naghihilot ko rin siya na mga anak na daw dyan, naglakot. Murag waaran niya. Tama na niya. Kasi nagilak niya. Lagi kayo magkinaon. Lalaki na tayo lang kanino. Masa naman ka? Ata ning kuan eh. Saan na nilang dambil rin si Minto ram ni pobriha po ni Jima oy. May nagmasa kong si Minto ani. Sabi gaya yung kabilya pag ginagihibog mo. Wa ko kay guwantes. Kung taga to si Jonathan kay maghiram ko sa iyang guwantes sa iyang motor. Kubalan mo sa taani. Excuse me. Asaw na nako ni. Captain Darna! Uy! Excuse me. Yours, Muse. Kinahanglan ba na magtabang? Ay, spot. Suma, sa'yo mong tan-aon. Gusto na mo spot? Sige, ayaw. Gusto na ko mo spot ka, pero gamitin tiririt. By the way... Bakal lang akong gusto, bakal. By the way, I'm Buloy. Ay, hi, Buloy. Uy, ganahan, di ko ni Buloy, bo. Doon kaya ka nag-gym, Drill. Di ko kaabot, di ko kadaog kaning kuhan, Loy. Oo, kaning 1,000 kilos. Ikaw ba? Ilang ka... Ay, bukata. Kailangan ko sa mo sense of humor. You know that? Wala ko nag-joke. What's your name? Yes, just call me Barbie. And your? Buloy gani, bungol ka? Barbie. Oh, aktor mo kayo na unin ng Barbie man. Saan mo gina mo tunod pa? Bartolome. Bartolome Batong Lata. Can I call you Barb? Yes, just call me Barbie. Sige, ispatan ka ha? Sige, usama ko mo. Hayang ko, talikod. Diyan na plaster, tuwad-tuwad. Kaya ko ganahan pinali. Grabe yung kayo ng inali. Gracias. Sunod gani, ayaw kayo ni Bugat na kuha na. Ganahan mo. Kung advice akong instructor na si Jobert, kung gaan ng sa... Katong anarit po? Oo.
2099, 2,000! Grabe na, sa ulan, hindi ko kakayag ba, hindi ka na kaya na ako 2,000 kapos. One, two, yeah. Bet! 499, 500. Grabe, Bet! Naku naman ang usok ni mo, Bet! Bart, Kalata ko na rawa niyo mo, Bet eh! nakita na ba si Harvey, Bart? Harvey, Nag-bouncer na ito ba? ay man ito na ako dito, kadadami itong motor pa dito maa. Ako ba? Ha? Bet, you want Nag-drive this? ito nga ako pa lisensya. Inspira mo yato. You want this, Bet? You want this? Agi sa kanan, Bart. Ano? Sige na. Hi, Barb. Ay! Loy, kumusta, Loy? Okay na tali, gym na ta. Tara! Gusto na ko ka 3,000 ako tapos apa! Sunod, Barb. Pasensya na ka sa kwarto, Barb, ha? Dirita? Sinsyahin ako, Barb, ha? Kay... Sa may mga gusto ni mo, ah. Wala, gusto lang tayo kaya pabisita ko dito kay friends sa Buddha, di ba? Wala tayo dugayan, ani. Barb, you know what? Gusto ka. Dugay na kay kung nagdumot ni mo. Hindi ka parang dalir kay kumain lang. Barb, please. You want this? You want this? This is not what you think. Ayaw ko na. Barb, please. Ayun. Asat ugo mo na ako ning bato ni Darna. Barb, please. Barb, please. Nagkaon kag noodles? Nagkaon kag noodles? Ano pa may mumuna mo? Bum. Saan ba? Mag-save ka ba? Ano na ako? What do you want? Coffee? Juice? Ay, ko na. Ay na. Iluwasan ng binangkal ba? Barb, Sama. gusto na ako. Klaro kayo sa ta. Hindi ko gusto na Klaro na, ani? Sabi gusto niyo payagan para ito na yung musuga. Maybe next time. Ha? Maybe next time. Ayun, nadugay na kayo ng list. Madugayan na punta karon na. If you can wait. Gaabot na dyan. Barb, please. If you can wait. Lipsulit po tayo. Uy, ina akong kumagko, Barb. Ayaw ko, ano na Okay, Barb, akong English. Sakit kayo. Ayaw, subsupan akong kumagko. Ako ko ba? Maybe next time, okay? As of now, chance lang sa ta, ha? Ako. Sige na. Ako. Sige na kayo mahimasa ko ba? Iluwa na akong tiil ba? Sige na. Basta hindi mo kumagkoy, maraming kamuting kahoy. Sige. Hoy, kabalo ka, bes. Ang akong kikiro ba kay gwapo kayo. Nya, kwa ba yung ka nag-gym? Kasi naman po na, basi kilala na kung gaano na. Ayun na. Di parang totoo amiga na ko nga ilarunon beto kayo ako. Kinsa? Katong na ilagay sa pulis. Kanang mga nyo na ilado. Trending naman kayo nang yung pulis niya. Ay, nagailan ako sa gym. Si Buloy. Kabalo kang Buloy? Na, ilan Ha? naman eh. Hi, Barb. Hi! Tanawa, oh. Ay, musta? Tanawa ko. Kasi mo halok na ako. Tulo din ba? Iyak, kita na ulit. Nasaan mo? Ako na yung amiga, Loy, si Juan, Loli. Hi. Hi, Loy. I'm Buloy. Buloy Ah, rin. nagkaon na mo? Wala pa, ikaw ay kung ipaabot, kaya gusto na ko magdungan tagkamon. Kabalo na ko si Muna-una. Kasaman. Gusto ni mo, hungitan ka. Tama.
Okay. Ikaw na. Order na na. Wala, nag-order na ko daan. Pag-deliver na lang. Ma'am, sir, here's your order. Ada, tingkutan rin nung. Tingkulaman na. Pizza pie, siyempre, kulay, hamad siya sa desk. Kaya rin ang Juki lagi kay kanong. Hapit na siguro kanong ba? Apit na gani ko, waiter rin dyan po ko. Sabi mo man ako na supervisor. Ito wala ka dyan kayo nahon siya ka. Bayutan ni baga kigwain. Ano sa day kanong hanap? Customer is always right. Yung kugada kita sa kundugo ng buntang. Bago ka ubo-ubo kuan. Kada, Palaya. pagkao nito liso sa kwan, kamunggay ikaw. Oh, let's see. Ana, bumitin dayon ko. Sige, Salamat ako. Okay, Kaswerte mo, sabi bukok mo rizal. Why bukok mo? Saan naman yung kita mo ko, yung kita. Yes. Bukok babon. Ako ganin duhan tanaw niyo. Ew. Don't try to fight it. There ain't nothing that you can do. Relax your mind. Katawanan tayo, bisag may katawanan. pero kabalo mo, nag-start pa akong gym. Elementary pa akong gym na ko. Oo ba? What to do all night? Dance you into sunlight. Okay lang ba ninyo? Dali lang tamang ninyo? Okay. Tayo. Pakay mo. Kanaan di kaya ko ni Nuiba. Epektibo ganito, bitsin akong gibatan. Dali lang tahan eh, magtugtog mo tong amigo nga club DJ, si DJ Fai kay. Mao ba? Uma naman to ilang fasting, so tugtog na to siya ron. Sige, kakadatay ka kayo, nakayo mo ba? Shot pa, Loli. Okay ra ko. Sagayin ako ha. Babe, okay lang ka, I babe? think I'm in love. Babe, okay na ka, babe? Okay. Babe, ikaw ba? Ganahan nga nga ihab ko, baby. Wala na, tugtog na siya. Ama, kalakawan. DJ5, oy, DJ5. DJ5, oy. At yan na lang sound, DJ5, oy. Kalatag hamok ning ko, ano, DJ5 na, ano, DJ5 di ay? Ay, DJ5. DJ Vi in the mix. Alang-alingan ni DJ5, oh. DJ Vi in the mix. Ayaw lang, pakita DJ5, ha. Tago lang ka di, ha. Babe, dali na, babe. Manaya na taday ba, babe. DJ Vi in the mix. Oh, sige, sayo ka. Ano, babe? Babe, DJ Vi in the mix. lagi ka pa si DJ5 ka. Kabalik-balik mo na, oy. DJ Vi in the mix. Balik-balik yun. DJ Vi in the mix. Lagi ka pa si DJ5 ka. Taka, Boulevard ka. DJ Vi in the mix. Lagi ka pa be. Si DJ5 ka. Sige, mga batungong na karon di haron ba? Tatawa. Sulod. Bugata ni bayutan eh. Labi mo tino ng bayhanan ni mo. Babe, mo kong iparok. Ano yung pultahan, babe? Salamat kay sa paghatod ha. Okay lang, bugata ni bayutan eh. Ala gid asya. Busuka ko, be. Uy. Sayang man, tulungan na ako. Kay puson pagjuguan ni ay. Sayang man, tulungan na ako suka, be. Tilapi po pa rin kiwan. Tulong na lang ka, Jerebel. Ang sarang pakay naman siya. Imong gihubog taman bina. Wala eh, siya rin may nag-shot. Kabalo na nagwala na siya dito. Magiwa ko ni mo banat dito kay. Loli, bumutahan na lang ko. Ingon. Na kayo iyab nga lalaki? Uy, dili mi taluan ng mga lalaki diha. Iyo kaayo eh.
Pero nakauyab na kag babae. Ang babae na. Pero wa pa kakasulay og lalaki. Wala pa nga naman. Basig ganahan kasulayan ni mo lalaki. Wala man ko sa plano na ron. Ako kaya naman ko plano. Ano sa kaya? Talo ba dito? Dito talo ha? Dilis kwarto. Ayoko biraha. Buik ko. Dali harap ko naglungot-lungot sila. Buik ko. Bulay. Masakit ka nun. Sakit ang muna na kong baba. Plasta na si Gia. Nakalasan ko, sayang man. Bulay. Ilan? Gia, dali harap ko naglungot-lungot sila. Ay, ayaw sila nila, ibusilin ko lang. Inom Gia. Bulay. Inom Gia. Bulay, tama. Inom lagi. Aha! Mga kaidor! Mga ahas, mga bitin, mga banakon, mga baksan, buhaya, mga lang, mga manalat! Biyak at akong tubig, kanya! Mga pas mo, taon sama! Kaidor mo? Day, dili na tinood ha. Wala sa bagay ko, nahuwasan ako! Ha? Malubak ka? Si Bulay may nagudaw na. Buloy niya, giganahan! Wala gani. Ano naman kayo sa nina? Ipugos ko niya. Ibuan day, ako gibuan na Babe, day. ipugos ko niya. Talaway mo grip na si Mukulo! Kaidor! Kaidor pa! Bitin! Banakon, baksan! Ano? Bulakaw na lang ko! Ako, best, naka-decide na po ko nga dili na mo ko magbinayot, magnilaki lang ko dahil kita na lang. Dili ta besoy ka lang. Sige lang, okay ra na daw, tawat lang. Day, wako Oo, sila, lagi day. ka balo ko ako sa laki. Pero dito hala to na naman dito yung kaso di ay. Ipangita na to sa kwan alagad ng batas. Naman dito yung kaso nga mga attempted rape. Mo dito yung style na to niya, pag mo ato na yung mga gym. Mga amigong bayot, ibang ortahan niya, pag uman, pag Gila na gyuday ka. hilak ba? Ano sa bangka Gila na mo? gyuday ka. Sige lang, okay na siya. At least, di ba? Naka-action, naka-try na po kag cakes. Niya ako naka-try na bongga! Ako katinawa to eh. Bang dilamit yun to. Galing tinami. Ano day? Ano ba? Lahat lang ko, naka-try ko. Nagpasalamat ko nga di ganito tinuon. Pero nagtago-tago na to si Buloy. Tungod sa mga nagpatong-patong niya mga kaso. Mga acts of lasciviousness. Tapos yung mga kasong attempted rape. O uban pa. Pasalamat ko, ginalagpasan namo ang among pagsulay ni Loli.
sa among pagka-best friend. Karon supportive na siya kung isa man ako makarelasyon. Supportive po ko niya kung isa pong babae ang iya makarelasyon. E yun anak maginapag managhinigala ay magdupanay gyud. Salamat Dolanday. Unta may mong leksyon sa mga mag-best friends. Madili magpadala kung sa man ang mga pagsulay. Hanto din hinalang inyong suwat magtatampo. Bartolome Jr. A.K.A. Barbie. Many people said true friends are hard to find, but I know I'm not the kind. They come and go and sometimes leave us behind, like a wind that passes by. 'Cause when you need a friend that you can depend, you can count on me because you're my best friend. When you're feeling down and your heart is hurt, you can call on me and I will be there for you, Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Ulat panahon, hatid sa inyo ng McDonald's McSaver Meals. Pasok! Yes, ngayong umaga may paparating na ambon ng maple syrup at kalat-kalat na creamy rich butter sa kalaghan ng 2 warm, golden, fluffy hotcakes. May mga papuso-pusuding init na mararamdaman mula sa isang cup ng premium roast coffee. Nanggaling ito sa tinatawag na Arabica beans ng Southern Region. Kaya asahan ang isang ubod ng ganda na araw. Enjoy a 2-piece hotcake meal with premium roast coffee for only 50 pesos with McDonald's McSaver Meals. Daghan og likes. Nag-ilis kag profile pic, 110 likes. Ako, 5 likes. Relatives pa. Parehas lang man tang fair. Mas fair ka. Labaw lang ka na ako ug usa ka kaligo eh. Well, true that. Labaw ko nimo ug usa ka hilamos. What? Kay first, I use Olay Natural White Cleanser. Then, I use Olay Natural White Cream. Kinahanglan, not 1 but 2 steps to complete your fairness faster. So,